sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sino ba dyan hindi na nawalan ng mga iniisip? Yung tipong kada gising mo, gusto mo lang naman sanang umiti. Pero nandito naman kumakatok yung problema sa gilid mo. Hirap no? Kaya ako hindi ko na masyado iniisip yung mga problema ngayon, be. Ang mahalaga ngayon ay nabibilang ko yung kinakain ko araw-araw. Di ba? Ganun talaga pag nagda-diet, be. Kailangan whatever you put in, you should count para hindi ka nag-overeat dyan. Kaya tingnan mo yung katabi mo, be. Tingnan mo yung katabi mo. Kung mukha na namang busog yan. Busog sa pagmamahal. Taray, sana all! Well, kung ikaw ay walang love life, saktong-sakto, dito ka munang tumambay sa programa ko. Ako na lang bahala sa'yo. No commitment needed. It's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Bago natin pag-usapan yung pagka-calorie in, calorie out ni Mara Tony. Ano muna tayo, musta tayo ng mga kabisyo natin ngayon kasi feeling ko, it's not just me who's feeling like this, who's, alam mo yung lalamunan mo na parang, ang katikate! Na hindi ko mawari kung saan ko ba ito nakuha, tas kada umuubo ako, pasintabi na lang po sa mga kumakain. Ano talaga siya? Para siyang, di ba, sa rainbow. Red, orange, yellow, and green. Green! Ay, nako, hindi ko na rin mawari. Pero at least, kahit pa paano may boses sa tayo ngayon, Sabi mo, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for my voice. At kung gagaya rin kita na feeling ko na infection na, dahil siguro sa init din ng panahon, no? Kung pwede lang talagang, wag na, lipat na lang kaya tayong bansa. Hirap naman lumipat ang bansa ngayon. Kada kibot, may kakibat na pera. Buti sana kung meron tayong nabibiling, mumurahing ticket. May tigli 500 bang ticket? Airplane? Wala. So, tis-tis muna tayo dito habang naiinitan ka at habang ngongo ako. Ewan ko ba, wala na nga siyang plema, pero feeling ko may nag-stuck pa rin sa ilong. Ayan. Ay, okay lang yan. Mahalaga ay matangos ang ilong ko. Anyway, gising-gising muna ha. Alam ko namang medyo nakakaramdam ka na ng pananakit ng katawan. Dahil nga, non-stop ka mag-work, B. Ewan ko rin ba sa'yo kung bakit grabe ka mag-work. Ilan ba pinapakain mo? Usapan, di ba, isang bahay lang? Bakit may pinupuntahan ka pang ibang bahay dyan? Ang mahalaga ngayon, kahit pagod, ang mahalaga ay kumakain 3 times a day. At ang pinakamahalaga sa lahat ay yung kinakain mo, paniguradong masustansya. Dahil ako may na-realize ako. Na-realize ko na kapag paulit-ulit ang kinakain mo, mas maganda pala ito sa katawan mo. Wow! May ganun pa. Na-realize ko lang, everyday kasi akong nakain ng itlog nilaga, scramble, yung may dilaw sa gitna. Ayun, yun mismo. Pero syempre hindi natin maiiwasan ang sakit ng katawan kung saan non-stop din ang pananakit ng ulo, ng braso, ng tiyan, ng buo, ng everything. Kaya naman para sa sakit ng katawan, may extrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR.
Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, bilis, bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is a generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ganon! Okay, magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre tuloy-tuloy ang feel-good music natin. Ngayong Feel-Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yarn? Basic!